Good morning po sa inyong lahat guys. Welcome back again on my YouTube channel, BSB Mototech. And shoutout nga pala sa lahat na naka Honda TMX Supremo na may motor. So, nandito ako ngayon sa Cuenca and nagkalindulan. Sumabog na yung Bulkan Taal. Now lang ulit ako nakapag-video about sa ating tutorial na motorcycle. Okay? Anyway, marami pa rin talaga na yung nagtatanong kung bakit ba yung Supremo natin ay mahirap buhayin. Lalo na pagdating sa umaga. So mahirap siyang i-start. Gaya nito. Ayan. Hindi kagad siya mabuhay. So marami nagtatanong, madaming anggulo kasi na pwede natin puntahan kung bakit nagiging hard starting siya sa umaga. Unang-una, yung ating spark plug cap. So yan, spark plug cap, maaring maluwag o maaring hindi nakatusok ng kanyang high tension wire ng ayos dito sa ating screw sa loob ng spark plug cap, or maaari din naman busted na yung ating spark plug. So pangalawa, maaring may leak na yung ating intake exhaust valves. Ayan, nakakalabas na yung kanyang compression papunta dito sa taas. So pangalawa yun. And pangatlo naman, maaari may problema yung tuning natin ng carburetor. So, sa tuning ng carburetor, kailangan malinis din yung air filter. So minsan, kaya nahihirapan ding mabuhay yung ating TMX Supremo is dahil dito sa kanyang air filter. So maaaring napakadumi na niya and hindi na siya makahinga. And the last, itong breather hose na to. So ito, ayan, lagi itong kalimitang issue sa TMX Supremo. So yan, nagbabarado yung kanyang breather hose. Dito yan sa kanyang tangke guys. Ayan, nakakabit yan sa may ilalim nito. Dito sa parting to ng tangke. And ito yung nagsisilbing tank pressure para magkahangin yung loob ng tangke at bumaksak yung gasolina papunta ng carburetor. So kung barado to, mahirap. Kung hindi pa natin to bubuksan, itong ating tank ay hindi siya magkaka-pressure kasi nga barado yon. Kaya minsan nahihirapan na mabuhay lalo na pagdating sa umaga. So ito, check natin kung ayun, diba? Pansin nyo, nagwa one click na siya. Ayan. Kasi nga, binuksan ko na yung tank and nagka-pressure na yung kanyang tanke para bumaba yung gasolina dito. So yun lang yung mga kalimitan na nangyayari kung bakit nagiging hard starting sa umaga. So bago i-drive, and kailangan na sa tamang temperature muna bago tayo umalis para maiwasan natin yung pagkasira ng bearing dito sa ating crankshaft. So paakyatin muna natin yung oil and saka tayo mag full throttle or mag half throttle bago tayo umalis. So kalimitang issue to guys, itong breather hose na to. And napakarami, lalo na po dun sa mga bagong TMX Supremo. Paki-advise ko na lang po na ilipat nyo po na position yung hose na to and wag po dito sa may ilalim na to. Yan. So pinaka the best, kung makakakita kayo ng flap o yung mga flap na goma na matitigas, pwede nyo itong lagyan ng tapaludo para hindi magdumi din yung inyong gilid. So yan, lalagyan ko na lang siya. And so yan yung breather hose na yan. Isa to sa laging issue. Minsan basta-basta na lang siya natigil and akala nga ng iba napakarami na kagad pupuntahan. So first, check nyo muna po ito. Inyo po tingnan muna yung hose na yan kung hindi ba siya barado o okay ba yung kanyang position. Kasi yan, talagang putik po yung nangyayari dyan. Kaya minsan nahihirapang mabuhay yung ating TMX Supremo. So hanggang dito na lang guys. Kung ngayon mo pa lang napanood yung video na to, please subscribe and support my YouTube channel.
Sana huwag kayong manawa. Ah! Mount Bacolod. Ako po, sana tapos na ang yun na asphalt. Hindi na. Bella! Bella! Salamat kay Mount Makulot. So yan, yun yung Mount Makulot. Salamat sa iyo, bundok. Dahil sa iyo ay naprotektahan mo ang Cuenca, Batangas. Napakalaking bagay na bundok na yan sa Cuenca, Batangas. Yan yung Mount Makulot. Madaming dinaray yan, mga umaakyat, mga mountaineer. Mahina na tubig. Patay na yata. Hey! Tubig, mahina na. Wala na yata. Naubos na. Ganda oh. Yan. Sa likod lang yan ang Taal. Ang Bulkan Taal na sa likod lang yan. Diyan sa parting to, nandiyan lang yung location ng Taal. Napakaganda ng Mount Makulot. Ang mahiwagang bundok. Pagka pinabayaan to, kakalawangin. Kalawang na nga. Lalo pa mga ngalawang. Yan ang kailangan. Masisira yung bubong, magkakabutas. Tutulo.